Hello pong muli mga katambay. Nagbabalik pong muli para pong magkomento po sa inyo. Samahan niyo pong muli si Katambay Manong po dito po sa Tambayang Makabayan. Ah, uh, bago po lahat, bago po tayo mag upisa magandang araw po muna, tanghali, hapon, gabi, madaling araw po sa ating lahat mga katambay. Sana po ay nasa maayos at mabuti po tayong kalagayan lahat. Ah, uh, ito po mga katambay, umpisa na po natin. ah uh, Na-i-vlog na po natin ito mga katambay. Eh, pero komentohan po natin dahil nga po, uh, meron po isang senador na medyo nagre-react po mga katambay at nadadamay daw po ang institu institusyon nila dito po sa SUB na talagang lumabag po. Lumabag po sa batas at talagang uh, yung busway, dinaanan po na bawal na bawal po ito. Lalong lalo po sa sinasabi pong mga mga hindi po dapat dumaan dito. Pero may sinabi naman po dito ang Senate President, di ba? Ang po lang dumaan dito, ay ang Senate President, siyempre po ang presidente, 'di ba? Eh siyempre isasama na natin ang Vice President din dahil mas mataas sa Senate President 'yan. Mga katambay, eh baka pati ang Speaker ay pwedeng dumaan dyan, di ba? Pero hindi naman po Senate President ang dumaan doon. At painggan po natin ang uh, sinasabi pong napakatapang na tao at talagang walang sinasanto at walang sinisino nung siya'y broadcaster pa lamang mga tambay yung sinasabing isumbong mo kay Tulpo, mga katambay. Pero ngayon, painggan po natin si Tulpo kung matapang pa rin. Katulad nung siya broadcaster, isumbong mo kay Tulpo. Ito po mga tambay, painggan po natin si Senator Tulpo, mga katambay. At komentohan po natin. Kasi sa ngayon, ano yung ngyari na pagbibintangan ang 24 ninyong senators? and I know for a fact na wala sa 24 senators namin ang involved doon sa uh, skandalong yon sa EDSA. Although, I also know for a fact na ito related sa isang senador. Isiniwalat ni Senador Rafi Tulfo ang natanggap itong intelligence report kaugnay sa puting sports utility vehicle o SUV na iligal na dumaan sa ed sa busway. Nababahala ang mambabatas dahil nasasangkot niya ang miyembro ng Senado dahil gamit ang natulong sa sakyan ang protocol plate number na 7 na ibig sabihin ay nakarehistro sa isang senador. Ayon kay senador Tulfo, galing ang sangkot na SUV sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 noong araw ng pangyayari at papunta sa isang hotel sa Quezon City yung security niya, yeah, nakasakay sa transit, ay former AFP member. And that's why we will coordinate with the AFP para alamin, tukuyin kung sino yon At syempre, pag natuko yun, kakausapin natin yung uh, security, most probably baka sabihin niya kung sino yung kanyang VIP. Sinabi naman ng mambabatas na wala sa kanilang hanay ang nakasakay noon sa sangkot na SUV. Aniya, tinanong niya rin ang ilang kasamaang senador, ngunit hindi nanggilang na sila ay lula ng naturang sasakyan. Kaming intent ka mag-anak ko. Kamag-anak ng isang senador. Tumanggi direktang banggitin ni Sen. Tulfo ang pangalan ng mga konektado sa may-ari ng sasakyan. Um, sa well, um, ang may-ari sasakyan ay Orient Pacific Corporation na kung saan board members nga yung mga binanggit mong pala. Sa kabila nito, target ni Sen. Rafi Tulfo na malaman kung sino ang VIP na sakay ng SUV dahil sumusunod lang naman anya ang driver dito. Nais nice ding alamin ng mababatas kung bakit agad na kinumpirma ng Land Transportation Office o LTO na peke umano ang plaka na ginamit ng sasakyan gayong lumanabas na ito naman ay konektado sa isang senador. Eh. Samantala, kinwestiyon ni Tulfo ang operasyon ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ayaw nilang mag-provide ng CCTV footage. Very uncooperative itong MMDA. Parang meron silang tinatago, parang meron silang pinagtatakpan. Why? At nakapagtakap, palagi may nakatakas dyan sa bus lane na yan. Anong ginagawa nito mga motorcycle uh, units, unit ng MMDA? palagay ko ginagamit ito pang escort sa mga VIP na dapat ginagamit yan sa trabaho, paghabol, panghuli ng mga traffic violators. Paliwanag naman ni MMDA Acting Chairman Romando Artes, mayroong CCTV sa kahabaan ng EDSA, ngunit wala silang natatanggap na request para sa kopya ng CCTV kaugnay ng insidente sang potang naturang SUV. Nanghingi talaga sa inyo ng CCTV footage? Uh, hindi po eh. Ang pagkakasabi po sa akin, okay na raw dahil kausap na uh, ng... Nung staff yung aming isang officer. So, hindi ko po alam kung saan yung galing yung nag-request ng CCTV na hindi po namin binigyan. So, so, binibigay naman. Opo, binibigay naman po namin. Dagdag pa ng MMDA head, hindi na nila hawak ang pangangasiwa sa operasyon ng EDSA busway. Sa halip, ang nagpapatupad na ng mga batas trapiko dito ay ang Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAIC sa ilalim ng Department of Transportation o DOTR. Bunsod nito, ipatatawag ng Senado ang mga sangkot na ahensya pangunahin ang MMDA at DOTR. Yung DOTR mapapagalitan ko rito, dahil I told them that meron dapat mga maliliwanang na signages tapos yung mga reflect. Ay nako, Senador Rapi Iba talaga. Pagka Senador na, taki pa na, di ba ba? Bakit? <laughs> Bakit hindi mo sabihin? Matapang po kayo eh, di ba? Sa programa nyo, isumbong buong Di ba wala nga kayo inaatrasan? Pag sa programa nyo, lahat ay eh, binubunyag nyo. Lalo yung gumagawa at labag sa batas. Di po ba labag sa batas ito? Bakit hindi nyo mapangalanan? Mainam pa, social media. Ang social media, binigyan na po ng pangalan yan. Di umano, mga yan. Ang gatchal yan daw po, mga tambay. Politiko. Alam naman po natin mga politiko sa gatchal yan. E sino po ba, senador, na po maging number 7 ang plate number. Di po ba ang senador, gatchal yan, di umano ang kumakalat sa social media. Pero pagdating po rito, may confidential pan po ito. Ang uh, senador Apitul po, may intel pan po ito. At madali po makakalap po ito ng ebidensya. Pero nakita nyo po, ilang araw na po yan, hindi pa rin po niya madirekta na sabihin at pangalanan kung sino sinador. Pero sinasabi po, kaanak. Kaanak. Di ba, ba At ngayon po, nakita nyo po, pagka ang sinasabi po natin ng mga politiko, pag hindi pa politiko, napaagagaling po, di ba? ba? Napaagagaling. Lahat po gagawin, susunod sa batas, at lahat ng susuway sa batas, ahabulin natin. Pero ngayon, ano po nangyayari? Biglang-bigla, ano po nangyayari kay Senador Rapi Tulpo? Nasaan na po ang bayag yata nito? Bigla po yata nawala ang bayag ng isang Senador Rapi Tulpo. Wala na rin po nakikita anomalya ito, si Senador Rapi Tulpo. Wala na rin po siya nakikita mga korupsyon, anomalya sa bagong Pilipinas, mga katambay. Di po ba? Nakita niyo po ba yumawiyaw ito sa mga usapin, lalo sa blood control. Nagtatanong lang po si Kamanong sa pill health, issue sa loto, issue sa pill health, issue sa institusyon nila na kanila na dalawang tao lang umahawak at yung issue na pera na dinadagdag nila sa mga ahensya katulad ng DepEd, ng Secretary Vice President, dokumentado. Meron po ba investigasyon dyan ang sinasabi nga ah, galit na galit sa mga kurap at magnanakaw, lalo sa politiko? Eh nung maging politiko po siya, ang tanong po natin, biglang na nahimik. At ganun din po, ano po nangyari din sa isang kapatid na isang kongresista, si, si, si Congressman Erwin Tulfo, ano po nangyari? Yung sinasabi nila na sila'y pangmahirap, galit sa mga masasama, galit sa mga kurap, galit sa droga rin yan, galit sa kriminal. Ano po ngayon? Tahimik. Nagkakaroon po yata ng kampi-kampi mas naglilingkod po yata ngayon ng isang senador Rapi Tulbo sa institusyon hindi sa mga Pilipino mas pinagtatanggol po ang kanilang institusyon kuno na ang institusyon na yan ay galing sa mga Pilipino hindi naman galing sa kanila yan dahil hindi tatakbo ang institusyon nila kung hindi mag kung hindi man ang pera sa taong bayan real talk di ba ba anong kwenta ang institusyon ng Senado at Kamara kung walang pera sige nga at sa tingin nyo, itong mga senador na ito, magugustuhan pa nila na maglingkod sa ating bayan kung walang pera yan. Kaya nakikita po natin eh, nakikita po natin ang mga politiko pag nagiging politiko na. Ang mga politiko na mumulitiko, papasok sa politiko, pag naging politiko na, ayan na, marami ng alibay. Ngayon, sino pa ang nasisisi ngayon mga tambay? 'Di ba? Sino pa na isa? MMDA, LTO at marami pa na siya ipatatawag. Bubuo na naman ang komite para po sa hearing, lintik na hearing 'yan. Pera na naman ni Juan Dela Cruz ang gagastusin sa walang kakwenta-kwentang hearing. Samantalang kung sasabihin na nila ang pangalan ng may-ari ng SUV, tapos na, wala nang pag-uusapan sa Senado. Makatambay, ibang klase. Dahil nga po, yung kapalpakan at siyempre sa sobrang gamit, you know, yung gamit ng kapangyarihan, kahit sa mali, pero ipagtatakpan po nila yan. Mali ang ginawa ng miari ng SUV, kahit sabihin mo kamag-anak yan, dahil nasa kapangyarihan, kahit lumabag sa batas, dahil gamit na gamit ng power, mga katambay. Talagang inaabuso po ang power na binigay pansamantala ng mga Pilipino. You know, napakadali solusyonan yan pangalanan mo. Pangalanan mo. Bakit ka natatakot pangalanan? Dahil kapwa senador mo. Di ba? Tapos ang hinahanapan mo ng butas, kasalanan ba ng MMDA? Kasalanan ba ng uh, ng chip nila yon na dumaan doon? Kung inutusan, sige, dumaan ka riyan. Ako, bahala. Senador ako. O may, ang may-ari niyang SUV na yung senador. Di ba? May power at ginawa ng paraan, di ba? Pati yung eh, pati CCTV, di ba Walang nang hingi dahil nga okay na raw at may kinausap na raw. Alam niyo po yung gano'n, yung yung mga palakas system, walang lumabas na CCTV sa MM, MMDA kasi meron nang tumawag, may kumausap na, na wag mong palabasin yan, di mano. Okay na. Kaya lang kumalat kasi sa social media. Kaya po lumaki. Wala na po silang magagawa ngayon. Naging usapin na po yan ng taong bayan. Dahil lumalabag mismo sa batas, ang gumagawa ng batas. Di po ba? Nakakalungkot lang po. Yan po, yan pong klase na sinasabi natin, magagaling lang po. Matatapang lang pag hindi pa senador. Nasa broadcasting lang, isumbong mo kay TULPO. Si TULPO ang bahala. Pero ngayon, nasaan si TULPO? Pangalan lang, hindi mabanggit, mga katambay. Pangalan lang, pinoproteksyon protection pa. Ibang klase. E napakadali na maaminin. Bakit hindi mo aminin? Bakit? Masisira ang pangalan? May pinoproteksyon kayo? Masisira ang pangalan? At kailangan, meron, na, meron dito na iba, iba ang masisi. Walang kasalanan ng uh, ang number 7 SUV. Ang may kasalanan, itong MMDA, ganun po ba? Kaya kailangan investigahan namin. Dahil may pagkukulang ang MMDA, MMDA at walang pagkukulang yung may-ari ng SUV na may numero 7, ganun po ba, na nanggaling sa airport at pupunta ng hotel, walang kasalanan yon Ganun po ba ang gusto natin palabasin dahil hinding hindi natin at ayaw na ayaw natin kahit sino po, kahit ang Senate President hindi mabanggit ang pangalan ng may-ari ng SUV, bakit kaya? Ibang klase po mga politiko natin, ano? Iba, sa, sa, ibang bansa, walang exempted. Hinuhuli. Kahit sa Amerika, kahit sikat ka pa, kahit presidente ka pa, pag nagkamali ka lumabag ka sa batas trapiko, hinuhuli, tinitikitan. At ibinimedia. Napakarami na natin napapanood sa Estados Unidos. Mga kilalang tao, sikat na tao. Di ba, ba? Binapatawan ng kasalanan. Pagkasangkot, di ba? May mga community service pa yan binibigyan nila ng community service lalo kung malaki ang violation sa trapiko. Yung sobra ka pang gumamit ng speed. Di po ba? Yung mga kababayan natin sa ibang basa, tutupo ba yun? Di po ba? Yung pag, uh, pagpapatupad po ng batas trapiko sa Amerika ay talagang uh, walang exempted. Di po ba? Pwera na lang kung presidente ka. Di po ba? Dahil sa Amerika, pagka ang uh, mga politiko ron ay talagang nasa batas, sinusunod nila. Pero pagka sila naman ay lumalabag sa batas, eh hindi po sila natatakot. At ito'y may parusa. Tinatanggap po nila yung pagkakamali nila. Tinatanggap nila. Hindi katulad sa ating bansa. Nagtatakipan. Nagtatakipan. Pagka politiko ka na, wala ka ng karapatang magkasala. Mga tamay, exempted ka na sa kasalanan sa batas. Pag politiko ka na, lalo kung senador ka pa. Ganun po ba? Nagtatanong lang po, ibang klase. Ngayon, may kakandidato po. May kumakandidato na naman po, dalawang senador na tulpo. Mga kababayan ko, ibang klase. Nakita po natin maglingkod ng mga tulpo, mga katambay. Nakita niyo po, biglang-bigla. Kinain ng sistema po yata, mga katambay. Kinain ng sistema. Hindi pa, nagdad, hindi pa nagtatagal sa Senado, nila na ng sistema ng politika sa ating bansa, mga katambay. Dahil galit na galit sa korupsyon niya, sa magnanakaw. Pero yung institusyon na pinuntahan niya ay pinamumugadan ng napakaraming issue pagdating sa pera. Pero walang investigasyon diyan ng pinakamagaling na senador, si Rapi Tulpo, mga katambay. Nagtatanong lang po inyong lingkod. Ano po? Wala siyang nasisilip. Napakatagal na po. Ilang taon na rin po siya dyan. Nakikita niya, tumahawak siya ng pondo na walang public hearing ang pondo ni Senador Rapi Tulpo. Hindi natin alam kung magkano pondo niya sa loob na isang taon at kung magkano ang intel at confidential pa niyan. Wala po. Sekreto. Pero sa kanya, oh, nag-uubra yun. Pagka siya na ang maikinabang yata, ay eh, pupwede na naitago sa bayan. Pero pagka mga Pilipino may hirap, hahabulin kita kahit saan ka man magpunta. Bahala si Tulpo. Mananagot ka kay Tulpo. Pero pagka sila na involved, sangkot, bulag na si Tulpo. Kailangan may protection na na si Tulpo yata. Di umano. Mga tambay, iba no? Iba talaga ang sistema. Pagka naandyan ka na sa kapangyarihan, lahat ng binukas ng yung bibig, natapang at galit, pag ikaw na nasa pwesto, lahat ng galit, tapang mo, nilalamon mo na. Mga hindi mo na pwedeng ipatupad. <laughs> Meron ng limitado. Pang mahirap na lamang ang iyong batas. Di umano. Pagka kapwa mo mayayaman, oligarko, exempted sa batas yata. At kailangan pang maghanap ng masisisi. <laughs> Ibang klase. <laughs> Yan ang sinasabi ni Kamanong. Itanong mo, isumbong mo kay Tulpo. Paano pa magsusumbong ang mga Pilipino niyan? Kung lalo na isang senador na may kasalanan, paano mo isusumbong kay Tulpo? Sige nga. <laughs> eh, mga lang, hindi mabanggit. Parang, ta, parang kinatatakutan ng pangalan ng mayari ng SUV. Eh, hindi naman Senate President at hindi naman Presidente ng Pilipinas ang mayari dahil mismong in-interview no isang araw eh, Senate President, eh, hindi naman kanya yon Di ba ba? Ganong katinde ang politika sa ating bansa sa bagong Pilipinas. Kung kay dating Pangulong Duterte yan, napat, napakatagal na nahayag ang pangalan ng miari na yan. Pero pagdating sa bagong Pilipinas, kailangan po, kailangan magtakipan. Magtakipan. Ibang-iba talaga magpatakbo ang mga Duterte. You know, pag lumabag ka sa batas, nakita nyo po, pati mayayaman nun. Binubulgar ni dating Pangulong Duterte. Yang mayayaman na yan, napakaraming ginawang pagkakautang sa gobyerno niyan. Di ba? Binubulgar niya. Isang damo ka lang ginawa niyan pag nanakaw sa gobyerno, sa tax. Di ba? Dahil marami siyang nasampulan. Yung miari ari lang ng Philippine Airlines, di ba? Is baon sa utang. Dahil hindi nagbabayad doon sa parking niya sa airport. Dahil ang airport na ipag-aari ng Pilipinas. Di ba? Hindi siya nakakabayad na yung mga aeroplano niya ay nakaparking doon. Di ba? Sa airport, ano ginawa ng presidente na dating Pangulong Duterte? Binunyag niya. At binigyan niya ng ultimatum. Kung hindi ka magbabayad sa pagkakautang mo sa Pilipinas, iparada mo sa langit ng iyong mga aeroplano. Di ba? ba? Ano ginawa ng uh, may-ari ng Philippine Airline? Di ba? ba? Nakipag-usap. Nagbayad. Eh ngayon, SUV pa lang, hindi mabanggit. Eh mas mayaman, di hamak may-ari ng Philippine Airline kisa dito sa senador. Di ba? Yun ang sinasabi kong politiko. May bayag. Ngayon, nakikita natin ang isang senador, Rapi Tulpo. Nasaan kaya ang bayag nito, mga katamay? May bayag pa kaya ang senador Rapi Tulpo? o ang kanyang bayag ay nagagamit lang sa mahihirap na tao. Pagdating sa kapwa niya, kapwa niya may power at parang oligarko na rin sila, eh wala na pong bayag yata dyan ng isang isumbong mo kay Tulpo. Nagtatanong lang po si Kamanong. Nagulat din po si Kamanong eh, no? Yung tapang mo na isumbong mo kay Tulpo. Diba? Pangalan lang, hindi mo mabanggit. 24 lang kayo at nahihiya ka pa na dadama ang pangalan mo. Hiyang-hiya pa ang senador dahil na babanggit daw na sila raw ay napagbibintangan. Pero ayaw nyo sabihin ang pangalan ng may-ari para hindi na kayo mapagbintangan. Hindi po ba? Bakit? Sumusunod din po ba kayo sa kumpas? Kailangan may kumpas. Pag sinabi po na huwag nyo palabasin ang pangalan ko dyan, susunod po tayo. Kaya po, lahat po tayo eh, walang bayag, Daig na daig pa kayo ng isang vice president. Yung vice president, babae, walang bayag. Pero parang siya pang pa may bayag ngayon, ang ating vice president. Siya pa ngayon ang may bayag. Dahil pag nakita niya ang korupsyon, pinapangalanan niya. Yan ang klasing politiko, kahit babae. Pero may yag balls. ang vice president. Di ba pinangalanan niya? Yung kumukontrol ng pera sa bansa, dalawang tao lang, si Saldiko at uh, Martin Romualdez ang speaker, hindi siya natakot. Pero ang isang senador, Rapi Tulpo, isumbong mo kay Tulpo, nagmaneho lang, lumabag lang sa batas. Takot na takot po ang banggitin ang pangalan nitong lumabag na ito, yung may-ari ng SUV. Ito po ba ang klase ng politiko ang kailangan natin? At may plano po po yata itong tumakbo presidente. E eh, pangalan lang ng senador, hindi mabanggit. Samantala ang mga Duterte, kahit sino ka pa, papangalanan kita. Lalo kung mali ang ginagawa mo, corruption, lumalabag ka sa batas. Hindi ba? Kaya hindi nila kayang tularan ng mga Duterte. Walang tinatago, walang kinatatakutan. Galit sa masama, galit sa korup. Di ba? Pero itong mga politiko natin ngayon, mga tambay, may pinuprotektahan. Hindi galit sa gumagawa ng masama. Di ba? Yan ang pagkakaiba ng Duterte sa mga politiko ngayon. Pag sama-samahin na natin sila lahat, Duterte lang, mga tamay, Hindi na sila uubra. <laughs> Di ba, ba? <laughs> Magaling lang po sila sa media. Media. Di ba ba? Mayayabang lang po sa media. Yan ang yabang nila pag nasa camera. Pag nasa camera na, nasa light camera, light, light camera, action. Yan, mayayabang na po yan. Pero sa totoong realidad, walang mga bayag. Daig na daig pa sila ng isang vice president. Na babae pa ito. Ha? Lalo pa kung naging lalaki ang vice president Sara Duterte. <laughs> Baka mas matindi pa siya sa kanyang ama. <laughs> Di <po> ba? <laughs> Muli po mga katambay. Ayan po, nahayag po ang ating mga politiko mga katambay. Ang batas po sa ating bansa eh, pang, pang mahirap lamang. Pang walang power. Pag may kapangyarihan ka na, at ito'y mataas na kapangyarihan sa Estado, exempted ka po. At nagkakaroon po yata ng takipan. Nakita po natin. Pangalam pa lang. Hirap na hirap. Dalawamput-apat lang sila. Hindi pa mapangalanan, mga katambay. <laughs> Only in the Philippines. Muli po, si Katambay Manong, nakakalungkot man ang nangyayari sa politika sa ating bansa. Lalo kung ikaw'y mahirap, kawawa ka. Ang mayayaman, napakaswerte nila lalo pa silang yayaman at nasa kanilang power at batas kumakampi sa kanila mga katambay. Maraming maraming salamat po sa mga naagusto po ng ating tambayang makabaya sa YouTube at TikTok. At thank you, thank you rin po mga tambay sa mga nagla-like, share, subscribe and comment. Maraming maraming salamat po. Sa muli po mga tambay, maraming salamat. Ingatan nawa. Paalam. Bye-bye.